Dahak dito'y ayan to'y mulak nga kwa. Mulak nga yata to'y Chico. Ay makita yung medyo po na. Imulak na to'y di 2021. Hindi, nakataya-taya gayon. Ngayon, 2023 at 2022 pa lang akit. Nang rugin man agbunga. Apaman pa lang ang nagungar, taparamot nga ron. Paman pa lang ang nagungar agbungaan. At manunga taw-tawin nga, tinawin nga agbunga. At diritso pa gindiat mo, nagbungbunga na. Ang agsasanding agsabong. Babasit tibunga na. Tinapayak. Nagkusarak ti daytoy fulyar. Kaya ito fulyar. Nagkusarak lang daytoy 2025. Sakbay nga agbunga ti kastoy. Akbay nga agbunga ti kastoy na mabaw-bawod pa ito sa kanan ti kadot bunga na. Alay so. So nga i-recommend nga agasar kayo ti fulyar kakabsat. No, adamula yung chikaw nga hangag bongbonga. Oh. Nagatayo ay awan isang sanga adabungalan. So nga i-recommend klaw na. Dahil ito makun ko ng ani foliar fertilizer.